Ano be? Ha? Nagugutom na. Teka, painumin muna natin yung isang... Ano be? Ha? Nagugutom na. Teka, painumin muna natin yung isang opets. Ano na sila? Oh, naghihintay. Asan kaya yung isa? Tumabi kayo ha, baka may sasakyan. Oh, teka lang, may paiinumin tayo. Ito. Halika be, halika. Ito, painumin natin. Saglit, painumin natin to. Uy, ay. Kasi ang tigas ng ubo mo be. Opo, ang tigas ng ubo. Kaya painumin muna kita ha. Saglit. Whoop. Paano ba ito? Nakon kayo ng hantik. O, ito. Inom ka muna ng tubig kasi luya with honey ang painom natin. Huwag kayo mag-angilan Ang kainaman nito niya, pag pinapainom, hindi siya pumapalag. Yun ang kainaman, kaya masarap siya painumin. So, ito. Yan. Natural lang po yan ganyan. Importante gumaling ka. Bakit? Ay naku, nandito pa na to sa likod. Bakit be? Ang ilan na naman kayo dalawa be? Huwag ganyan be. Ay sorry na naapa ka na. Sorry, huwag na ganyan. Tama na, mabait yan, Bi. Oh, mabait. Oh. Ay, wag nga. Wag ganyan. O, napainom na natin itong isa. Para lumambot yung ubo mo. Yung dalawang white, nung isang araw na maghapong umulan, sobrang tikwas ng kanilang balahibo. Hindi sila halos maka-move o baga isang pwesto lang sila tulog, wala silang ganang gumalaw, wala ganang kumilos. Kaya pinainom natin ng luya with honey para humupa yung parang maginaw ang kanilang pakiramdam. Di masama ang kanilang pakiramdam ba? Ganun. So, okay naman sila. Okay. Gugutom na. Hintay-hintay lang. Oh, huwag na kayo mag-angilan. Mabuti na lang, kahapon kasi may nanghuli ng mga aso. Ngayon, itong mga opets na ito, dito yung sila sa gilid. Sa may mga motor doon sila, para nakahilera, nakaharap sa gate. Napansin kung dumaan ang isang barangay patrol, tapos sumunod yung dalawang opisyalis yata yun sa barangay na may hawak-hawak na net. Di dali-dali akong lumabas para tingnan kung ano yung hinuhuli nila, kasi syempre nag-worry din tayo baka isama ang mga ito. Nagkataon pa naman na si Blue, yung isa sa mga senior natin, gusto niya kasi sa labas nagbumuni-muni. Alam naman natin pag senior. Ngayon, dali-dali natin niligtas yung isa sa mga senior, at ito nga, pinakausap na magtago sila somewhere para hindi sila madali. Dito sa street na ito, may nahuli na parang, ang dami na nahuli kahapon. Yan kasi ang daming mga galang na aso dito. Medyo, tahimik. May nadali doon, nakuha yung dalawa, plus doon pa sa pinakaibaba, mga dalawa, bali. Hindi lang natin alam kung, basta itong hilera na ito, street na ito, bali 4 ang nahuli.
Tapos, mga opets, syempre, magwo-worry tayo, baka sila din ang isusunod. And, sabi naman nung nakausap nating kapitbahay, si ate, na ayun nga, ang dami nga nahuling mga aso, may multa daw yon. O talaga namang may multa, tinutubos ng may-ari. Ngayon, pag hindi nila tinutubos, babarilin na sa ulo. Parang hindi po makatarungan pagka ganun ang sistema nila. Nasaan po ba yung batas na animal cruelty na paglalaban ang mga animals? Pero bakit ganon? Pag walang nagkiklaim, babarilin nila. Papatayin nila aso, babarilin sa ulo. Hindi po makatarungan yan. Kaya sana po, yung gumawa man ng batas na yan, paguhin naman po yung sistemang ganyan. Kasi kung tayo nagagalit, pag may nakita na nagtatapon ng mga aso, pusa, nananakit ng mga hayop, ngayon, pinaglalaban natin. Di po ba? Pinaglalaban natin na kailangan may kulong, may kaso. Pero bakit ganon? Yung mga taga-barangay, pagka ba hindi natubos ang mga nahuli ninyong aso, papatayin na, babarilin sa ulo? Nasaan po ba ang hustisya dyan? Nasaan po ba? May karapatan ang mga hayop na mamuhay ng malaya katulad ng tao. Ngayon, hindi po ba kaya nga nilikha ng Panginoon ang mga hayop? Dahil mabait ang Panginoon sa kanila, tayo pa kayang tao. So, dapat maging fair naman tayo. Huwag naman po natin silang basta na lang babarilin, papatayin. Wala naman, asan ba yung hustisya? Di po ba? Asan na ba yung paglalaban natin? Kaya sa mga nag-aalaga naman ng mga aso, mga dog owner, hanggat maaari po, maging responsable naman po tayo sa mga alaga natin. Huwag po naman nating basta-basta pabayaan lang na pag-alagala sa somewhere. Oo, ang daming asar kasi hindi naman maiwasan ng mga aso kung saan-saan talaga abutan ng pag napupupo sila. Kung saan-saan nila gusto na pumupo, maski sa gitna ng kalsada, halos masagasaan na sila ng sasakyan. Wala silang pakialam. Kaya marami ding asar sa mga aso talaga. Kaya hanggat maaari pa yung mga owner, mga dog owner, maging responsable naman tayo. Meron talagang mga nagmamay-ari ng aso, yun bang pagkakawalan nila madaling araw para lang papupuin. Di po ba? Kaya pagising sa umaga, yung mga kapitbahay maglilinis, magwawalis. Ang bungad, saan-saan nakakalat ang mga umpok na pupo. Siyempre, may maaasar talaga. Kaya hanggat maaari, maging responsible naman tayo. Maging responsable ba? Yun. Tapos, yun namang mga dog owner, ang dami kong nakikitang ganyan. Yun bang, hila-hila, hawak-hawak, may tali ang mga aso nila. Tapos, pabayaan nila papupuin sa kalsada. Hindi pa po pwedeng magdala kayo ng dustpan. Tapos, isahod nyo po yung pupo. Maski yung pupo man lang, isahod nyo lang. Tapos, dalhin na uli sa bahay nyo. Yung pupo, iligpit ng maayos. Itali ng maayos. O kaya naman pag may bakanting lote, pwede naman pong doon natin itapon. Tabunan lang natin ng lupa. Di po ba? Yung mga ganong kaso ba? Kaya ang dami mga irresponsable. Hindi mo naman po lahat ng mga nag-aalaga ng aso ay irresponsable. Pero mostly sa mga nag-alaga talaga, napabayaan nila yung mga alaga nila. Maski nga mga may lahi na aso pakawalan tapos papupupuin sa labas. Hindi po tama yun. Hindi po
po tama. Kaya maging responsable po tayo. And yun, si ate nakausap ko kanina kasi isa sa alaga niya ay nahuli. Sabi, hindi naman hinuhuli ang mga pusa. Mga aso lang daw talaga kasi ayun nga, dahil nga sa rabies pag nakakagat. Oo nga, tama nga naman kasi maski nga sabihin man natin na mabait yung aso, hindi nangangagat, pero hindi sa lahat ng panahon. Gaano tayo kasigurado na mabait ang aso? May time talaga na pag sinusumpong, mangangagat at mangangagat talaga yan. Okay ka na, be? Ha? Okay ka na? Ha? Okay na? Very good na. Sobrang tigas kasi ng ubo nito. Kaya napainom na natin siya ngayon 2 beses na ngayong araw. Ano, be? Okay ka na, be? Ha? Maya-maya kakain na kayo, ha? Kakain na kayo maya-maya. So, ayan. So, maghintay kayo, ha? Hintay, ha? Hintay. Maghintay kayo sa dinner nyo. Okay? Pupo. Yun yung isa, oh. Maghintay kayo sa dinner nyo, ha? Hello, Blue! Hello, Kuya Blue! Kumusta ang aming Kuya Blue? Woo! Wow! Medyo umimpis na ang tiyan mo, be, oh. Medyo gumaan na pakiramdam mo, be. Ha? Gumaan na. Very good. Hindi na siya constipated kasi napainom natin to ng coconut milk na gustong-gusto niya. Nakatulong po ng malaki. Oh. Tumabi kayo, ha. Huwag kayo sa gitna ng kalsada. Tabi lang, ha. Huwag kayo sa gitna ng kalsada, be. Tabi lang, tabi. Tabi ka lang dito. Diyan lang sa gilid.